Yung challenge sa atin na pag napandar natin is meron tayong bonus. So ayan, ngayon umandar na. So ang issue, no crank, no start, walang power sa cluster, wala lahat. So ngayon okay na. Ngayon lang may mga nakailaw dyan. So iskanin na lang natin yan kung mabubura pa. Gumana yung ginawa natin guys. Ayan o. So binuksan ko yung steering lock, umilaw lahat dun sa manual ko kasi hindi siya umiikot. So ayan, kinalas na natin, umilaw siya ngayon, gumana guys. Yung matagal nang inaantay natin, lumabas na yung mga ilaw oh. So ito yung problema na kinalikot na nila, binuksan ko na lang ngayon. So napalabas natin ang ilaw. Ayan, so problema talaga is yung steering lock. So ngayon binuksan ko na, kinalikot na natin. So naka-on siya. Ayan. Hindi ko alam kung andar to. Ayan. Napalabas natin. So iniskan na natin ang iniskan kanina. May katulong tayong isang kasama natin na mekaniko. Ayan, lumabas siya ngayon. Ayan, was kang netsura oh. Okay. So testingin na natin. Umandar boss. Oh, paano ba yan? Oh, 65,000 ang tinatakbo. Oh, paano ba yan ngayon? Umandar. Yari. Oh, ha? Oh, tangin lang yan. Oh. Umandar oh. Niskan mo pa? Niskan do lang, binungkag ko yung yung steering lock. Oh, yan na. Umandar boss oh. Oh, ha? Tubig check. May coolant. Langis check, baka kulang to. Kulang, lagyan natin. So, yan. Nagising yung matagal lang natutulog. Yan lang yung steering lock natin. Yan. Kinalikot ko na. O, tangin na gumana. Oh. Tangin. O, paano ba yan? Okay. Gumana. Yari. Kailaw yung DC. Ano ba to? Ba't nakailaw to? Itong DC off. Ayaw din. Nakailaw yung traction control nya. Okay, goods. Reverse, neutral, drive, manual, Honda, park. Okay, patay, on. Natuwa lang ako kasi ngayon lang ako binigyan ng oras na talagang kalikutin to. Sabi ko sa kanya, pag napaandar ko ba is may bonus. Kasi itong Mazda na to is talagang inayawan na ng mga buyer, no? Kasi ang lumalabas talaga is steering lock. So ngayon dahil na bukas na yung steering lock, kaya kinakalikot na talaga nila. Ayan. Ang ginawa ko is talagang binuksan ko na rin siya. Hiniwalay ko na. So hiniwalay na talaga natin. Yung nangyari oh. So ngayon umandar siya. Problema natin talaga is ito, nagluloko siya, no. So kung kanina is mandar siya, ngayon ayaw na naman. So itong lock ng steering, itong kulay gray na yan, ayaw na naman gumalaw. So hindi ko alam kung motor yung nagluloko or may umiipit dito or itong sa pinaka board nya. So dito kasi sa board is na-repair na, no.
Yan, makikita nyo to, yung malalaking hinang na 6, yan yung pinalitan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, pinalitan na siya, ayan o. Pinalitan. So, tingin ko naman goods yan kasi bagong hinang. So, meron pa rin dito. Pati din pala tong trigger ng ano. Ito. Yung nagsuswitch. Yan, nakita mo. Yung plastic na to, yung tumulak doon. Bago din ito. So yan ang ano natin ngayon, kung anong gagawin natin, kung pwede ba natin i-steady siyang na nakaganyan, yung hindi na natin siya gagalawin, kumbaga i-fix na wala nang lock yung manibela natin. So nag-canvas kasi sila nito nasa 54,000 yung buong steering lock, no, 54,000 daw, kaya nga hindi nga inano to nung una, hindi pinaayos. So tingnan na lang natin kung anong magagawa nating paraan dito. So ang gagawin ko ngayon is pagagalawin ko ulit yung motor. No, kailangan umikot to na ganyan, na steady siyang ganyan. Tapos pag pinatay natin, dapat hindi na siya babalik o magre-release para yung ano natin, steering lock is hindi na magloko. Kasi pagka ginawa natin to, palambutin natin, tapos nagloko na naman yung steering lock na to, di ko alam kung yung motor or yung itong sa mga sa board na to. So hindi naman kasi tayo electronics na specialist, no. So check na lang natin. Okay. So linggo na, balikan na natin to, mga mag-isang linggo na mula nung kinalikot natin to. So umandar na to. Ngayon titisting lang natin kung hindi ba siya magloko, kasi nung nakaraan is nagloko to, ayaw bumukas naman. Problema naman ito ngayon is yung remote lobat, ayaw. So may chimpo siya na bubukas. Yan tulad ngayon bumukas. Tapos ilak natin. Bukas na. So umanda na to. Tapos kinabit ko na rin yung mga binaklas ko. Tapos napakarwas na natin to. So check lang natin kung hindi pa siya magloko ngayon, no? So kinabit ko na yung baklas, yung steering lock kinabit ko na para makabit itong buong manibela. Kakabit na yan yung push button natin. Inayos ko na rin. Tapos pinakargahan na natin to ng gas kasi nga naubos na yung ano, 500 kinarga natin dyan. So check natin ngayon kung talagang hindi na ba magloko. So problema na lang natin to is remote. Bibilan natin ng battery. Tapos yung kanyang brake pedal, nasira yung stopper, nakailaw din palagi yung likod nito. Kaya mapapansin nyo meron tayong karton, yan, pinals. So check natin. Siyempre push button, hindi mo na natin apakan yung preno para lalabas mo na yung accessories. Yan, accessories on, umilaw lahat. So apak preno, start. Long cranking siya, lobat na yung ano, battery, palubat na, no. Yan, nag cold start siya. So umandar. Kaya lang long cranking. Yung battery natin is malapit nang masira, malapit nang bumigay. So hindi yan niya original na battery. Bali gagamitin natin na battery dito sa susunod is yung malakas na. So ito muna is painandar muna natin. So kita niyo na itsura nito nung una, baklas to lahat. So ngayon, ayan, gumana na yung cold start niya. So nakailaw lang yung kanyang traction, ayan, sa traction control DC. Kailaw din, hindi siya mabura kahit mayroon siyang pindutan dito. Ayan, hindi siya mabura kahit na pihit-pihitin natin. Ayun, ayaw niyang mabura, ayaw. Goods naman na. Aircon malamig pa rin. Yan. Tapos yung kanyang ano, gumagana rin naman. BCM, hindi pa nagluloko yung ibang mga ano sa accessories nito. Mga bintana gumagana pa rin. Yan. Gumagana pa rin yan. Tapos retract ng side mirror gumagana. Yan. Tapos mga signal light, yan, meron yan. Meron kasi kaming isa dating Mazda 6 din. Problema naman is yung BCM. Walang ano, hindi mabuksan yung mga bintana, walang busina.
hindi mabuksan yung trunk. Ito, gumagana din yung kanyang sunroof. Yan. Up, down. Tapos buksan natin siya. Ayan, bumubukas din. Balik natin. Bumubukas din. Ayun. So, goods na. Battery na lang. Palitan natin ng battery. Tapos lagi nakailaw yung airbag. So, iniskan na to. Nakailaw, may problema talaga yung airbag nito. Hindi pa namin nagawa. So, gawang ang binigay sa akin na oras dito is limited lang. So, nung napandar natin to, kinabit ko lang yung mga binaklas. So, hindi man ako nagkalas noon, no. Bali, inayawan na kasi to. Kasi ayaw nga, hindi nga mapandar. Ito, pagtanggal nila nito, ayan, naputol, oh. Sayang. So, dapat kasi inuna to pagbaklas. Siguro, hinila agad dito. So, goods na. Tumatakbo na to. Lamig ng aircon, patayin natin. Tapos pandar na. Problema na lang ito is yung sa preno. Yan, yung karton natin. Kasi lagi nakailaw to. Ayan. Yan. Hindi tayo naka-preno niyan, pero lagi nakailaw yan. Ayun o. Kailaw. So, tulad nung tiana natin, ang gagawin natin is, gagawin lang din natin ng stopper. Yung ginawa ko is karton muna. Ididin ko lang ng ganyan. Tapos kakalasuan natin. Para hindi na siya mag-trigger. Ayun, wala na. Hindi na nakailaw. Hindi na yung naka-trigger. So, yun. Goods na. So, ito kasi ang naging deal namin ito is kapag napaandar ko is magbibigay siya ng siyempre bonus. Kasi nga inayawan na to. Ilang buyer na yung tumingin nito. Hindi nila mapaandar. Binibinta na to ng as is, no? Nung nakaraan. So meron dalawang buyer nito na sinubukan na rin na kalikutin, pero hindi pa nila binayaran yung unit. Ang ginawa nila is chinik na nila lahat ng mga fuse sa relay. So bali ang ginawa lang natin dito is binunot ko yung lahat ng connector ng socket mula dun sa fuse box natin. Binunot ko yon, tapos yung connector niya dyan sa may firewall binunot ko rin. ECM, BCM binunot ko rin. Tapos yung sa steering lock, doon tayo sa steering lock, binuklat natin yun. Kaya nga nakita natin doon na na-repair na pala yung steering lock nya. Tapos yung itong push button, binuksan na rin, wala na din yung tornilyo nung sa gitna. So wala na siyang lock. So ginawa na lang natin ang paraan yun. Pinalitan natin para maitornilyo. Kasi pag hindi natin itornilyo, pag pinindot natin to is hindi siya makapag-contact ng maayos. So lubog-lubog. Pag tinulok natin ganun, hindi siya magko-contact doon sa puwitan. So inayos na natin yon. Kaya ito ngayon ang resulta. Umandar na, no? So ayan, goods na. Patay natin. Tingnan natin kung andar pa. Patay natin ulit. Patay siya. Tingnan natin kung hindi na siya hard start. So accessories, switch on, tapos start. Yan, one click na. Goods na. Okay.